Joke lang yung tour na yun. Kala nyo maganda. Kala nyo tunay na bahay namin. Kala nyo may mga swimming pool. Nakiki-apple po yun. Nakiki-apple. Wala na. Mga kapis, at tayo ngayon guys ay mag-tour part 2. Ito guys is maganda-ganda ng aming bahay. Di ka ba dati mga dami pang sampahin ngayon? Tingnan nyo na guys. Tara, tingnan natin. Tingnan nyo, maganda-maganda na talaga ang bahay namin. Kung nanonood kayo sina Justin, mga Joshua, Julian, mga kaklase ko, sinabi ko na sa inyo na kayo manonood ng JBJ Toon at Christian PH o James Robin, tsaka Jericho PH at iba pa. Ha? At guys, mag-tour na tayo. Tara, let's go. Tingnan natin. Joke lang yun guys. Joke lang yung tour na yun. Kala nyo maganda. Kala nyo tunay na bahay namin. No? Kala nyo may mga swimming pool. Nakiki-apple po yun. Nakiki-apple. Wala na. At guys, tara. Tara na. Buwan yung real na tour ko. Sira na po yan eh. Papagawa ko sana. At guys, sorry na. Bio kanina. Yan. At yun, ang kusina. Ayun. Yun. Are pala. Yun eh. Are. Papakita ko pa sa inyo. Huwag na pala. Tsaka nasa part 2-3. Papakita sa inyo ang aming banyo. Kaya, tara. At ayun lang guys. Marami. Tara, mag-usap na tayo. Guys, kung nagandahan kayo sa bahay namin, please like na lang. At kung nagustuhan nyo ang channel ko, please mag-subscribe na kayo.
para maging kapis ko kayo, no? At mag-subscribe na rin kayo kay Trexie PH. Search nyo yun. Papadalhin ko na subscriber nyo. Makatulungin din ako sa mga subscriber, no? Ito guys, kay Trexie PH. Siya guys, yung mga 6 subscriber pa lang guys. Mahihina pa 6 subscriber pa lang guys. Sana naman guys, yung parating nyo. Maganda ang babae. Mataba lang. At guys, minsan kayo guys. Tapos, meron pang ako search nyo rin is Coolboy YouTuber 27PH. Coolboy 27PH. Coolboy 27PH. Naman po ay mag-CCF. At i-search nyo rin po si Jasper Coriel Soto. Mukhang masarap na. Alam niyo na. Yung guys, search nyo yun para kamali subscriber nyo. Subscriber nyo is guys is 200 na pataas. Si Coolboy naman is 1,000 na guys. Kaya subscribe na kayo doon. Maraming salamat. At kay Manuel PH at kay Manadja 2. Search nyo yun guys. At yun lang guys. Maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye-bye mga kapis! Bye-bye mga kapis! Mga kababa.